Hi guys! Kakain kami ng anak ko ng crispy pata. Yan, binigay ng friend ni Jeff Tua. Yan. Kakain kami guys. Ang anak ko. Nakulang ko na guys kagabi to. Din ngayon ko lang prinito. Sarap po. Tapos ito naman guys pagkain ng anak ko, bread pan. Itong guys oh. Oh, sheesh. Yung iba guys, bibigay sa pinsan ko kaya. So guys, pagkatapos namin kumain, hugas na ng plato. Yan guys, gusto yung plato ni Sedi Pax. Ha? Yay! Yay! Hugas ikaw. Oh, hugas ikaw dito, dali. Sige dito, turong ikaw maghugas. Upo ikaw, upo. Yehey! Hugas ito plato. Papa. Hugasan na. Hugas. Hugas ikaw kutsara. Hugas ang bata. Marunong na maghugas ng plato, oh. Wow! So guys, hugas ang bata ng plato. Talo kayo sa anak ko. Masipag na. Yay! Ay! Chee! So yun guys, umaraw na nga yan oh. Kasi may ilang araw ding umulan. So guys, ito nga pala ang bahay ko guys. Di pa tapos. Ayan. Di pa tapos. Konting kahit pa para matapos yan. So guys, maliligo kami ng anak ko. Ayan, ang batang makulit. Yay! Yay! Ligo ka na, dali, ligo. Ligo ikaw. Shh. So ngayon guys, maliligo na kami ng anak ko. Dahil mainit na. Yan o. Mainit na. Ligo kami. Ito guys, ligo kami.
Hindi ba tayo Yay! No, wag yan, wag yan. No. Ay. Guys, bihis na kami ng batang to. Yay! Aalis kami. Ayo. Ano ka kumain? Kumain ka ba? So guys, papasyal ko si Sedi. Panoorin yung video namin mamaya. Sige na sandong para tang. Yeah, yan na dyan. Yeah, thank you. Wow, pogi. Yan guys, nakabihis kami. Yan, gagali kami ni Sidi sa tinambak. Gagala kami. Panoorin yung guys video namin. Goodbye. Ano gusto mo dyan? Ha? Yan. Oh, pambabae yan. Bakla ka ba? Naku. Yay. Bye. Bye. Boom boom. Wow. Wow. Oh, alin? Ano? Oh, ano yan? Gusto mo yan? Ayoko, sisirain mo lang yan eh. Oo. Wow, dami. Ay! Wow! Dami to si Sedi. Ay! Wow! Ayan. Diba? Gusto ko lang. So guys, dito kami naman ako. Hoy! Wow! Laki toys!